kamusta? Dito ko sa City Hall namin. Daming tao. Daming tao mga boss. May ano siya, Multiculture Festival. So, may program dito, manonood tayo guys. Hintay ko yung kaibigan ko, hindi pa dumating. Nag-start na yung program. Daming tao. Ayan. Daming tao. Manonood tayo dun. Start na yung program guys. Yan yung mga ano, yan yun siya yung mga participants. 사진 기록하시는 우리 선생님 사진 좀 잘 좀 남겨주십시오. 무대에서 좀 찍어주십시오. 사진. 박은희 선생님 여기 무대에서 좀 찍어주세요. 네, 태권도 예 같이 좀 남겨주십시오. 팀장님 이 가운데로 질러가서 우리 사진 찍어주세요. Guys, traditional parade. Mga enchik. Yung susunod mga Vietnamese. Check. Oh! Siyang name. Yan siya yung city mayor dito guys. Yung city mayor. Ewan ko kung may ano, mga Pilipina dito. Tigas ng ulo mga Pilipina, walang sumasali. Pero dati sumasali ako ng mga ganito guys, nung active pa kami sa organization namin. 네, 사진 좀 하나 제대로 나오게. 네. 귀가 맨 뒤쪽에 상도 빼고. 귀는 맨 뒤로. 맨 뒤로. mga Vietnamese. Ito mga Thai. Cambodian ata. 시간에 멋지십니다. Uni! Uni aki. Ang kaibigan kong hapon. Uni, 감사했어요. 너무너무 멋지십니다. Ang kaibigan kong hapon. 네, 시장님, 의장님 양쪽으로. 네. 더 번쩍 어깨까지 번쩍. 오. Oh my God. 네, 내리겠습니다. 내리겠습니다. 아니 우리 조상희 회장님이 힘을 안 써갖고 만화님 떨어졌잖아요. 힘을 안 써. 네. 네. 태권도 두 사람은 앞으로. 네. Yan yung city mayor dito guys. So, nung naka-brown na. 3세판. 3세판. Nag-ano. 가위바위보. 가위바위보. Yun. Nakakatuwa. 네, 시장님 사랑해 한번 사랑해 사랑해 사랑 하트 하트 아니 손가락 하트. 네. 자 거기에서 가위바위보 3세파 가위바위보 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 여자승. 자 감사합니다. 내려주십시오. 네. 아우 멋지십니다. 네 감사합니다. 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 우리 나란타 Iba-iba sila ng mga bot guys. 보여주십시오. 우리 조상희 회장님. Hahanapin natin kung may Philippines dito na ano. Sa bahay marami akong ganito eh sa Pinas. Ay, galing sa Pinas, binili ko sa Pilipinas.
So, Cambodia. Hindi ko na hanap yung ano sa Pinas. Lahat ng ano, yung mga traditional na ano, costume nandito lahat. Hanapin natin guys yung ano. 시장님 반대편에 스님. 예. Ay, ito, Philippines. Nahanap ko rin. Kawawa naman yung Pinas. Ay. Tingnan mo yung display ng Pinas. Oh. 의장님 먼저 타시겠습니다. Kawawa sa bahay. Ang dami kong mga ano mga staff sa ano, Philippines. Yung mga traditional na ano natin. Ito, Baguio. 테스트를 위해서 오케이. 네, 알겠습니다. Yan yung Carabao. Meron din ako dito sa bahay. Yung sungkaan, wala dito. 안 됩니다. 힘듭니다, 시장님. 아름다우십니다. Vietnamese. 우리가 10월 달에 가을에 이 행사를 할 때는요, 날씨가 우리 동해오기 하는 것은 무엇일까요? 하나하나 의미를 나눠가 생각이 나실 겁니다. 그거를 마지막에 우리 정답을 맞춰. 工厂销售太高，并没担忧。雨丝在树丛上，流水播下残角，是完全离去的海棠。 자,
hoành bao, nhìn lên trên trời em bóng em nằm nghiêng, ông kia ông trắng kia nằm nghiêng, nhân gian kia nằm nghiêng. Lối về giữa đường gặp mấy chàng trai, đi tìm lối về trăng tròn thật sáng đằng sau, vầng chất soi lên bóng em nằm nghiêng. Nhân người ta đi đứng thật đông, đêm nay là hội trăng thải gấm bạch bao, nhìn lên trên về giữa đường gặp mấy chàng trai, hỏi thăm quen ra hóa ra gần nhau, nhau đi tìm lối về. Vầng trăng khoác em áo, vầng trăng khoác em áo nguyệt, soi lên bóng em. Asan yung Philippine food natin? Just one moment. Just one. I'm right. Ha? Just one moment. Nagluto ka? Yay! Sige, tayo namin. Yan sila yung mga volunteer dito, guys. Volunteer sa Pilipina, pero walang Pilipina na sumasayaw. Yung pagkain nila, oh. Dito sa Vietnam. Ng food. Korean songpyeon. To. Mata na ta. Thailand na. Uni, igoto niya 돼요? 사야 돼요? Ah, Korea. Ito, kaibigan ko na hapon, nag-ano din siya. Active siya dito, active. Ang cute ng ano nila. Warabi. Warabi mochi? Oh. Masinunggo katte yun. Wala ko yung cash ba? Yay! Si Madam po. Eh, bayad pala to. 2,000 noon. Ganito siya. Uni. Uni. Focus po. Yehe. Ito Korean songpyeon siya, guys. Korean food. Ito yung Australia. Ano yan siya, madam? Bilog ba? Pangalawang luto na namin to eh. Bakit bilog-bilog? Naubusan kami. Ay, nasa vlog ka. Say hi. Hello. Hello everybody. Hello everybody. Say hi to the vlog. Say hi to the vlog. Naubusan po na ako pa. Pangalawang luto na namin to. Kaya pala. Ito sa ano tayo? Yon. Vietnam. Yan sabi na. Ay, may dagdag libre. Basta Korea, maraming libre. Madam, libre pa yan, Justin. Huy, nawa lagi ka dacho. Yate. Eh, na Philippine siumay. Ang siumay lagi is meatball. Ang siumay. Kaya nga. May padahon-dahon pa sila. Yung mga baby niya kasama namin, yung mga cute. Multiculture. Morning kasi nag-ano sila. Nag-join ng contest sa Pilipinas, I Love OPM. Oo. 다음에 luha. 무대를 보여주실 분은
네, 우리 자원봉사 학생도 받아가시고 libre grapple 골고루 dito, guys. 받아오겠습니다. 771번. 771번. Hindi pa, iba pa talaga yung tinawag. Malapit na 548번. 548번. Tawagan na taon, 726. 아, 네네. 지금 정리하고 가겠습니다. Nanalo si Madam. 599번. Nanalo si 269번.